Nakuha ni Zovito ang kulay rosas na nakalagay sa ibabaw ng kanyang mesa. Nakuha niya ito sa ibabaw ng kama nilang mag-asawa sa bahay ng nanay ng kanyang asawa. Nakiusap kasi ito na dito na muna sila manirahan hanggat hindi pa sila ikinakasal ulit. Gusto ng asawa niya na sulitin na makasama si Jason at ang nani nito bago sila bumalik ng isla. Shit! Sunod-sunod siyang napamura na mapagtanto na tama ang hinala niya. Hindi ito rosas na pula. Kung hindi kulay puti na nababalutan lamang ng dugo. Mr. Z, sigurado ako na nagbabantang nagpadala niyan. Wika ni Looney. Pero nakakapagtaka ito dahil rosas ito at sa yung asawa pa ipinadala. Hindi kaya ang target niya ay si Miss de la Cuesta? That's impossible. Nilabas ni Zovito isang malit na kahon sa drawer at inihagi sa mesa. Nang buksan to ni Looney, halatang nagulat to na makitang puto na daliri sa loob nito nagbigay din sa akin ng taong niya ng death threat at hindi ko maintindihan kung bakit kailangan niyang bigyan ng asawa ko. Halos maglabasan ng ugat sa sentido na hinampas ni Jovito ang lamesa. Nagawa niyang ilagay ang mga bulaklak na yan sa ibabo ng kama sa kabila ng napakaraming bantay ko. Maski ang CCTV footage ay deleted na. Napatangot-tangot si Looney. Kung ganun, hindi siya basta-bastang tao lamang Mr. Z. Called the leader of Pentagon Dark Association utos ni Zovito. Mas magiging kampante ako na hindi mapapahamak ang asawa ko kung nasa paligid lang sila na nagbabantay. Sigurado ako nakikilo siya para gawin ang plano niya. Kung sino man siya ay eh hindi hindi ko siya mapapatawad. Masusunod Mr. Z. Agad na kinuha ni Zovito ang coat na umalis si Luni sa bahay tayo ng biyanan ko. Utos niya sa driver. Gusto niyang makita ang asawa niya. Mapapanatal lang siya kung nasa tabi lamang niya ito Pinigilan niya ang mapamura nang makita si Camila na tumatakbo palapit sa kanya. Napakaganda nito sa bestidang kulay green. Biglang parang uminit ang pakiramdam ni Zovito. Isa ito kaya gusto niyang ibuhos ang oras sa mga negosyo. Baka pagkatabi niya ito palagi ay wala na siyang magagawa kung hindi ang makipagtalik sa asawa niya buong araw. Habi, untag ni Camila sa kanya. Ayaw mo ba? Ha? Kunot ang noon na tanong niya, napasimangot to. Ang sabi ko, binilhan kita ng garlic bread, pero parang ayaw mo naman. Sorry ha, hindi ko pa kasi napiperfect ang lasa ng gusto mong garlic bread. Kaya hindi kita magawan. Hayaan mo sa susunod. Kapag kasing sarap ko na yung gawa ko, ipapatikim ko sa'yo. Tsk, imposible ang sinasabi ng asawa niya. Wala na kasing sasarap pa rito. Mas lalo lang siyang nagiinit sa sariling naisip. Sinanyasan ni Zovito ang mga tauhan na kumalat at magmanman sa paligid. Sigurado siyang nasa paligid lang ang taong yon at nakamasid sa kanila. Habi, bakit ang aga mo yata umuwi ngayon? Kumuha to ng garlic bread at sinubo sa kanya. Saka bakit sinabi mo kay Lolo Axos na wala akong bantay? Ayun tuloy, pinantayan niya ako hanggang sa makauwi. Grabe ang Lolo mo ha, balak gawing minions niyang magiging anak natin. Sumbong nito na ikinatawa niya. Sinadya ni Zovita talagang sabihin sa Lolo Axos niya ang tungkol sa gusto ni Camila. Alam niya mag-aalala ito sa asawa niya at alam din niyang walang magagawa si Camila kung hindi ang hayaan ng matanda sa gusto nito. At tama nga siya, hindi ito nakatanggi sa matanda. Umuwi ako dahil miss na miss na kagad kita. Pinisid niyang pisingi nito ng mahina. Hindi yata ako na miss ng asawa ko ah. Napalabi ito. Hindi naman sa ganun hobby. Pero may usapan kasi tayo na susulitin ko mga natitirang araw ko. Habang narito pa ako sa syudad, hindi ba? Kaya dapat tumupad ka sa usapan natin. Nang gumalaw sa kandungan niya, ang misis niya ay mahina siyang napaungol. Nakapatong kasi ito ngayon sa kandungan niya at nakabuka kang dalawang hita habang nakaharap sa kanya. Nakakapanginit ang posisyon nilang dalawa. Habi, pinipilit niya talaga na aksos daw lahat ang magiging pangalan ng mga anak nating lalaki. Tapos ang gusto pa niya isang dosena na puro lalaki. Mas lalong nasirang mukha ni Camila hindi makatarungan yun, hindi ba? Ako ang umiri tapos siyang magpapangalan sa lahat ng anak natin. Maktol pa nito. Ay! Tili nito ng buhati niya to. Ang likot mo, nagising tuloy lalong alaga ko. Aniya habang pinapapakang leg ng asawa. Shit, napakabango nito. Nang makapasok sa kwarto nila, agad niya itong sa kamat sinunggaban ng mapasok na halik. Habi! Nagpakiwal-kiwal walang katawan ni Camila. Nakakabaliw ang ginagawa mo ha. Halos magpabiling-biling ulo ni Camila. Hindi niya mabilang kung ilang beses niyang narating ang rurok ng ligaya. Dahil sa sarap na dulot na hatid ng kanyang asawa sa katawan niya. Binalik na muna ni Zovito ng kumot ng asawa niya bago kumuha ng sigarilyo at nagsinti. Nang tumingin siya sa natutulog na asawa, hindi niya mapigilan ang kumuyang ang kamao. Wala siyang clue kung sinong kalabang kinakaharap nila ngayon. Lumilim ang mukha niya nang makitang pamilyar na bulaklak sa harapan ng vanity mirror ng hasawa niya. "Shit, malakas niyang mura. Tama nga siya, katulad to ng nakita niya sa ibabaw ng kama nila kanina umaga." Habi, humihikab na mo po ng kama si Camila. "Kanino galing to?" Pigil lang galit na tanong niya. Ayaw niyang malaman ito ang tungkol sa bagay na to. Gusto niyang masulit nitong pagtira at pananatili nila sa lugar na to. Ayaw niyang sirain ang kasiyahan nito. Ah, yan ba? Binigay sa yun ng lalaki na kamaskara. Naalala mo ba yung lalaki na kamaskarang pula sa death battle? Siyang nagbigay sa akin yan. Paliwanag ni Camila bago pa pabagsak na muling nahiga sa kama. At maya maya pa itulog na to. Kinuha niyang cellphone na tinawagan si Looney. Alamin mong lahat tungkol sa mga players na naglaro sa death battle this year. Send me the details as soon as possible. Ma'am, pinapasabi po ni Sir Axus na ubusin niyo raw ho lahat ng yan. Bili ng pahinanti naghatid ng truck bago umalis. Si Lolo talaga, paano naman natin mauubos to? Napapailing na lang na wika niya habang nakatingis sa isang truck na herbal tea. Pinadala to ni Lolo Axus para sa kanilang mag-asawa. Nang bumali siya kay Zovito ay natigilan siya. Nakakunot lang ang noon nito. Halatang meron tong malalim na iniisip. Tatlong araw na yung napapansin na may kakaiba sa kinikilos ni nito. Hindi kaya dahil sa business dito? Kung may maitutulong lang sana siya, hindi bale. Kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral ay makakatulong na siya dito. Yun kasi ang napagpasyahan niya na mag-aral siya pabalik nila sa isla. Pumayag naman ang asawa niya na magpatuloy siya sa pag-aaral pagkatapos ng kanilang kasal. Nagdesisyon silang pareho na mag-homeschool na lang siya para yun sa ikakapanatag ng loob nilang dalawa. Habi, may problema ba? Tanong ni Camila rito habang sakay sila ng kotse. Pupunta sila kay Lolo Axos ngayon araw para dalawin to. Umiling si Zovito, humigpit ang pagkakahawak ng malaki nitong kamay sa kamay niya. Mas lalo tuloy siyang hindi kumbinsido na walang problema. Pagdating sa mansyon ni Lolo Axos ay sinalubong sila ni Butler Juan. Simula nang ihatid ka namin Mrs. De La Cuesta, nagkaroon na ng sakit si Sir Axos. Sinubukan ko sabihin sa inyong tungkol sa lagay niya, subalit pinigilan niya ako. Mr. Z, Mrs. Dela La Cuesta, mabuti sigurong kausapin niyo siya. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya dahil hindi naman siya nakikinig sa akin o kahit sa mga doktor na tumitingin sa kanya. Nag-aala lang pakiusap nito sa kanilang mag-asawa. Napaawang ang labi ko na makita si Lolo Axus maski sa si Sovito'y halatang nagulat. Ang laki kaaga na ibinagsak ng katawan ni Lolo samantalang tatlong araw pa lang mula nang huli silang makita. Paumanhin po, yumuko ang kadarating lang na isang lalaki. Heto na pong herbal medicine ni Sir Axus. Pagkatapos ilapag ang tray ay umalis na kaagad ito. Inalalayan ni Butler Juan si Lolo Axus na maupo. Nung huling makita niya ay napakalakas pa nito. Paano sa nakalipas lang na ilang araw ay ganito ng lagay nito? Pinigilan niya ang maloha. Maging si Zovito ay kinakabakasan ng pag alala sa muka. Iha, iniinom mo ba ang herbal tea na pinadala ko? Magkakaapo na ba ako bago ko mamatay? Lolo naman, huwag ka naman magbiro ng ganyan. May sakit na nga ito pero pagkakaroon pa rin ng apo ang nasa isip. Kinuha ng asawa niya cellphone na tinawagan si Looney. Prepare the chopper. Dadalhin natin si Lolo sa ibang bansa. Mas mapapadali ang pagaling niya roon. Agad na pinuto si Zavita ng matanda. No, I'm staying here. Pero Lolo, protesta niya. Bumuntong hindi nga si Butler 1. Ito ang tinutukoy ko kanina. Nakita niyo na. Napakatigas ng ulo niya. Wala naman kasi akong sakit. Yun na sinabi ng lahat ng mga doktor na tumingin sa akin. Dala lang ng katandaan ang nangyayari sa akin ngayon. Tumingin ng matanda sa kanya ng may ngisi sa labi. Pero kung binigyan ako ng apo nitong dalawang ito ay siguradong manunumbalik ang lakas ko. Napangiwi siya sa narinig. Kinuha niya ang bowl na may lamang herbal medicine at siya na mismo nagpainom nito. Sige na nga, kapag lumakas nagpagaling, bibigyan kita ng anim na apo. Basta mag-promise ka, lolo. na susunod ka sa kahit na anong sasabihin sa'yo. Lalo na kung makakabuti naman sa kalusugan mo. Gumuhit ang iti sa labi ng matanda. Napakaswerte namin ng aking apo dahil nakilala ka namin, Iha. Ikaw ang dahilan kung bakit naputo lang sumpang matagal ko ng gustong putulin. Makahulugan itong sabi. Nakahinga naman ng maluwag si Butler Juan nang makitang inom lahat ng lolo ang gamot nito. Mabuti na lang at dumating ka, Mrs. De La Cuesta. Ikaw lang palang makakapagpainom sa kanya ng gamot niya. Nang lumabas ang lalaki, sumunod siya rito para may iwan ang maglolo. Alam niya na nagpipigil lang ang asawa niya ng pag-aalala. Nakikita niya yon sa mukha nito kanina. Butler Juan, bakit hindi na napatusok ngayon ang buhok mo? Hindi na mukhang pinya, Nagmukha ka na talagang lalaki ngayon at hindi cartoon's character. Tumatawang biro niya, nalukot ang mukha nito. Natigilan si Camila nang mapansin na kaunti na lang ang mga tauhan sa mansyon. Isa-isa silang pinalis ni Sir Axus. Paliwanag ito ng mabasang tanong sa isip niya. Mabuti na talaga't dumating kayo, lalo ka na. Ikaw ang dahilan kaya nainom niyang gamot niya. Sigurado na kahit papaano ay nakabawi ang katawan niya. Ilang araw na siyang hindi kumakain, hindi rin siya umiinom ng tubig. Lahat ng doktor na sumuri sa kanya sinabing wala siyang sakit. Hindi ba't nakakapagtaka? Kung wala siyang sakit, bakit nangihina siya? Tama si Butler Juan. Nakapagtataka nga. Sige, Mrs. De La Cuesta. Maiwan na kita. Baka kapag nagtagal pa ako dito, ikasama na ako sa masesesante. Si Ani to nito at mabilis nang na umalis. Nang mapatingin siya sa taas ng hagdan, inakita eh nakita ni Camila ang asawa niya na madilim ang mukhang nakatingin sa gawin nila. Hay nako, mukhang inaatake na naman ang pagiging seloso. Ano? Paano na yan ngayon? Ayaw daw ni Lolo na magpagamot sa ibang bansa. Anong gagawin natin, habi? Narito sila ngayon sa veranda at naguusap. Paano malalaman ko anong sakit nito kung ayaw nitong umalis? Hindi niya alam na may pagkamatigas din palang ulo ni Lolo Axus. It's fine, wife. Magpapasundo na lang ako ng mga magagaling na doktor sa ibang bansa para makatiyak na bubuting lagay niya. Napapalakpak siya. Ang galing talaga ng habi ko. Ibang klase talagang kaya nitong gawin. Napangiti siya nang may pumasok sa idea sa isip niya. Habi, ano kaya kung dumito na muna tayo para maalagaan ko si Lolo? Agad na kumunot ang noon ito. Is that fine with you? Paano mo masusulit ang mga araw na kasama mong nanay mo at si Jason kung narito tayo? Napangiti si Camila. Iniisip pa rin talaga nitong tungkol sa gusto niya Nakakataba ng puso dahil pinapakita talaga nitong siya ang pinakamahalaga sa lahat. Habi, hindi na ibang tao ang lolo mo. Hinawakan yung kamay nito. Pamilya ko na rin siya at syempre mahalaga rin siya para sa akin. Dahil pamilya mo siya. Saka pwede ko namang masulit ang mga araw ko dito habang hindi pa tayo bumabalik ng isla. Pwede kong padalawin sila nanay at Jason dito. Napanguso siyang bigla. Saka hindi ba pwede naman akong dumalaw rito anytime kapag nasa isla na tayo? Hinawakan ni Zovito ang kamay niya at saka siya hinila para yakapin. Sino bang nagsabing hindi? Thank you, hubby. Aniya sabay halik sa pisngin nito. Dahil may sakit si Lolo Axus, ay siya na munang nag-asikaso ng mga tanin nitong mga bulaklak. Wala na kasi ang mga hardinero. Ayon kay Butler Juan ay inalis na rin to sa trabaho. Malungkot na tiningnan niya ang garden hindi siya makapaniwala sa nakikita niya ngayon. Kung dati ay makulay at maganda ang garden, ngayon ay hindi na. Puro patay ng mga bulaklak na para bang napabaya na ng ilang taon. Pero imposible naman, maganda pa ito na magpunta siya dito para hanapin ang asawa niya. Kaya paano nagkaganito kaagad ang mga bulaklak? Kumunit ang noon niya nang makita ang isang lalaki nagsimula na magspray sa paligid. Teka manong, ano yung spray mo? Amoy na amoy na isa itong uri ng gamot. Para ba to sa mga halaman? Ito po kasi ang utos. Miss De La Cuesta, nariyan ka pala. Singit ni Butler Juan na kadarating lang. Sige na manong, balikan mo ng ibang mo pang trabaho. Utos na lalaki sa matanda. Bumaling to sa kanya. Pasensya ka na Miss De La Cuesta. Ako nagutos na ispray ang gamot niyan sa mga halaman. Hindi ko na nasunod ang nakasanay ni Sir Axos na organic ang gamitin para sa mga halaman. Tumangutang mo si Camila. Tama nga siya, gamot ang inispray sa mga halaman. Naintindihan ko, Butler Juan. Simula ngayon, huwag mo na siyang utusang mag-spray dito dahil di dito na muna kami ng asawa ko. Para alagaan si Lolo. At habang nandito ako, ako na muna mag-aalaga ng garden ni Lolo. Nagitla ito. Di dito muna kayo ni Mr. Z? Bigla itong napangiti at natutuwang tumangutangu, Nakahinga ito ng maluwag sa narinig. Mabuti naman at napagpasyahan niya yan. Hindi ko na rin talaga alam ang gagawin kay sir sa totoo lang. Napakatigas talaga ng ulo niya. Sa Lolo aksos pa ay matigas naman talaga ang ulo niyan. Naalala ni Camille ang gabi kung paano sila nagkakilala. Nakasoto ng kupas at lumang damit. Napagkamalag pa niya itong hardinero ng araw na yon dahil sa ayos nito. Ayos ka lang ba, Mrs. Dilla Cuesta? Nag-aalala tanong ni Butler Juan ng makitang paglungkot ng mukha niya. Naaawa lang ako kay Lolo Axus. Ang bilis bumagsak ng katawan niya pero wala namang sakit na makita sa kanya. Napahawak si Camila sa baba. Hindi kaya nakulam siya? Malakas tawa si Butler Juan sa sinabi niya. Bakit natatawa ka? Hindi ka ba naniniwala sa kulam? Totoo kaya yun? git niya. Sumeryosong ekspresyon ng mukha nito. Hindi totoo ang kulam, Miss De La Cuesta. Pero ang karma, totoo. Minsan binibigay ng Diyos ang karma sa tamang panahon, pero minsan tao nagbibigay nito sa isang tao. Nang makita nito ang titig niya ay bigla itong umiti. kini nako ako nagtataka kung bakit gusto ko talaga na Sir Axus. Tama nga siya, kakaiba ka, kung sana'y una kitang nakilala kaysa sa kanila. Mr. Z, ang mga taong yan ang kasali sa death battle. Kinuha ni Luni ang isang files kung nasaan ang nakamaskarang lalaking kulay pula. Lahat sa kanila ay may nakakilala at nakakita maliban sa lalaking ito. Ni isa'y walang makapagsabi kung sino ito. Hindi daw tinanggal ng lalaki kahit isang beses ang suot niyang maskara at tanging code name lang ang ibinibigay niya. Hindi pwede magkamali si Zovito. Ito ang lalaking kumaway sa asawa niya pagkatapos nitong lumaban. Mr. Z, nagpadala ng mga tauhan ng PDA at nakapwesto na sila mula sa kalayuan para magbantay. Meron tatlong sasama sa mga personal bodyguard niyong mag-asawa. Ang kailangan na lang nating hintayin ay ang kumilos ng taong yan. Malalaman natin kung ano ba talagang pakay niya sa inyong mag-asawa. Tumangu si Zovito kay Luni. Narita sila ngayon sa library ng masyon ng kanyang lolo Axus. Iniwan niya na muna habang natutulog ang asawa niya. Pareho ang dalawang napatingin sa humahangos na dumating. Si Empong. Mr. Z, lahat ng doktor na sakay ng chopper ay namatay lahat. Informa nito. Kunutang noong napatayo si Zovito, natagpuan silang wala ng mga buhay. At sa tingin ko, ay nilason silang lahat. Kumuyong ang kamao niya, malinaw na hindi ito aksidente. May pumatay sa mga to. Mr. Z, wala tayong ibang choice kung hindi dali ng lolo mo sa si ibang bansa. Umiling siya. Tsh, ayaw na matanda. Sa oras na gawin ko daw yan, ay siya mismo tatapos sa buhay niya. Napalunok si Luni at Ampong. Kilala nila si aksas de la Cuesta. Ginagawa nito ko ano man ang sabihin. Bago niya pinaalis ang mga tauhan, ay nagsisilbi ng mansyon ng abuelo. Bago bumalik sa kwarto nila mag-asawa, pinuntahan niyang abuelo sa kwarto nito. Kaduda-dudang kalagayan nito. Paano bumagsak ang katawan nito ng ganito kabilis? Kung ang noon niya nang mapansing hindi na naman ito ininom ang herbal medicine na kailangan itong inumin. Antigas talaga ng ulo. Zovito, nakapikit na tawag sa kanya ng lolo niya. Nang hindi siya sumagot ay dumilat at tumingin sa gawin niya. Namumutlang labi nito, humpak ang piskit na pakapayat na. Masaya akong pinili mo si Camila kaysa sa negosyong dumumi at sumira sa ating mga pagkatao. Nanatili siyang walang kibo. Nung unay nakala ni Jovito magagalit to dahil sa ginawa niyang pagpapasara ng kanilang mga kasa, pasugalan, pagdakip na mga kababaihan mula sa iba't ibang lugar, maging ng mga law facilities ng droga. Lahat ay inalis niya ang tanging iniwan lamang niya ay mga paggawaan nila ng mga armas at pagbebenta ng mga to. Pero kabaligtara ng inaasahan niyang reaksyon ng lolo niya. Natuwa pa to. Noon nang makilala ang lola mo, gusto niya itigil kong pagkuha at pagdakip sa mga kabataang babae. Yun ang kaisa-isang kahilingan niya sa akin. Subalit hindi ko siya pinakinggan. Gumuhit ang matamlay ng ngiti sa labi nito. Mas pinili kong pangalan ng ating pamilya. Mas pinili ko ito kaysa makinig sa iyong lola. Para sa akin ay walang puwang ang mahina't mababang uring kagaya nila. Na isa lang sila sa mga laruan at instrumento para magamit ng mga taong tulad natin. Naalala niya na yun din ang gusto ng mommy niya pero hindi ito sinunod ng kanyang ama. Para sa kanilang pamilya ay isang na nang itigil at ihinto ang mga negosyo nagdala ng limpak-limpak na kayamanan sa kanila. Kung totoo, ni pare-pareho lang sila ni Marlon Armenton. Wala silang pinagkaiba. They only think about power. They don't care about their other people. Pinili mong tama, Apo. Pinagmamalaki kita. Dahil nagawa mong bali ng sumpang hindi namin nagawa ng iyong ama. Kaya kong gawin lahat para sa asawa ko, lo. I can let this position if she wants to. Maging ang pagiging mafia ay kaya niyang iwan at alam niya ng kanyang asawa. Pero tumutol si Camila na sabihin niya yan dito. Hindi nito gustong iwan ang position na pinasa sa kanya ng kanyang magulang. His grandfather looked at him With an admiration on his face, I am so proud of you, Zovito. ni naging kagaya mo ko. Magpahinga ka na, lo. Tumalikod na si Zovito para umalis, pero kagad din na pahinto. Magpagaling ka dahil hindi lang ako nag-aalala sayo. Maging ang asawa ko. Aniya bago iniwan ito. Nang makapasok sa kwarto nilang mag-asawa, ay nadat na niya mahinding na natutulog ng misis niya. Nakanganga pa ito habang nakabuka ka kaya hindi niya mapigilan ng mapangiti. Habi, Huwag may kiliti ako dyan. Huwag sabi eh. Ani to sabay kit? Napahawak siya sa labi habang napapailing. Kahit sa panaginip nito, mukhang siyang kasama nito. Nang pahiga na si Zovito sa na nahagip ng kanyang mga ta. Ang bulaklak sa harapan ng vanity mirror. Kumuyom kamao niya, nanginginig ang katawan niya sa sobrang galit na makumpirmang mga bulaklak ang mga to. Shit, agad niyang nilabas ang baril at sinuri paligid. Subalit wala siyang nakitang maski isang tao. May nanggaling sa kwarto namin mag-asawa. Wala ba kay namata ang pumasok at lumabas ng Angil niya sa mga bantay. 100% na walang lumabas at pumasok Mr. Z. Sagot na lalaki nangganing ganing pa sa PDA. Mga batikan ng mga ito kaya imposibleng malusutan kaya paano nalusutan nang ganun lang. Tumalimang mata ni Zovito. Looks like there's a traitor inside this mansion. Nangangalit ang ipinaisip-isip niya. Tinawagan niyang kapatid ni Camila Hello Jason, I need your help. Mr. Z, papunta na talaga ako bukas dyan. Bumuntong nga ito, kanina lang sinabi ni Ati Camila sa akin ng tungkol sa kalagayan ni Lolo. Kaya nagalala din ako. May iutos ako sa'yo, putol niya rito. Natigilan si Jason sa kabilang linya ng mahimiga ng pagiging seryoso ng tinig niya. Naintindihan agad nito na may ibig siyang ipagawa. Sige Mr. Z, isa pang Mr. Z mo, may paglalagyan ka. Angin ni Zovito sa binata. Nang marinig kasi ni Camilla, tinawag siyang Mr. Z na kapatid nito isa niya pato nagalit Tinatakot niya daw ang kapatid nito. Tumawa si Jason. Sige po, Kuya Z. Pagkatapos nila mag-usap, tinapon niya na kagad ang bulaklak. Kung tamang hinala niya, isa sa tauhan ng kanyang lolo ang may gawa nito. Niyakap niya na mahigpit ang asawa. He will not allow anyone to hurt his wife. He will do anything to protect her. Even if it will cost his life. I'm sorry wife, I'm sorry dahil kailangan mong madami sa magulong buhay na meron ako. This would be the last. Pinapangako niyang hindi-hindi na ito mangyayari ulit. Sino kayang tao nagpapadala ng bulaklak kay Camila? At bakit nga kaya ganun na lang kabilis ang pagbagsak ng katawan at pagkakasakit ni Lolo Axus? Sino kayang lihim na kumakalaban sa pamilya ni Zovito? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.